Good morning po mga kabalen. Kaya pa po. Welcome po dito sa ating news stream dito sa CLTV 36 Facebook page. At napapanood din po tayo sa telebisyon. At gayon din po mga kabalen. Okay, lumalabas na yung mga comments, ano? Good morning, Sir Paquito Beltran. Sir Paquito, okay ba yung audio natin? Okay ba yung audio ko? Dinig mo ba ako malino? Kumusta ho kayo? At welcome po dito sa ating news streaming. Ngayon pong Martes, November 12. Okay, mga kababayan natin na nakatutok at naghihintay ng mga balita at informasyon. Kumusta ho? Makisali ho kayo dito sa ating discussion. Kwentuhan ho tayo hanggang mamayang alas 11 ng umaga. Oo, pero sa Facebook, tuloy-tuloy ho tayo mga kabalin at maging sa YouTube. Oo, yung mga YouTuber dyan, live din ho tayo sa YouTube. I-share nyo lang ho yung ating streaming. Opo, at i-follow ninyo ito pong CLTV 36. Marami ho tayong pag-uusapan ng mga balita, exciting na balita at impormasyon na tungkol ho sa ating komunidad dito sa Pampanga, dito sa Central Luzon. Ano ba yung mga activities na nangyayari? Ayan, magandang malaman din yan para mapuntahan natin, maplano ho natin ng maayos yung ating holiday season. So, ito po mga kabalen, pinapakita ko lang yung pong live weather update. Opo, mula ho ito sa AccuWeather. Ito po ay satellite image po sa mga oras na ito. Alamin ho natin yung latest update mula sa Pag-asa. Tapos lang ako ng weather bulletin ng Pag-asa. Yan, humina na po Ay, maraming salamat Humina na po itong si Bagyong Nika sa kanya pong patuloy na paggalaw sa direksyong Hilagang Kanluran sa may dakong West Philippine Sea. Po, magandang balita ho yan mula po sa ating Weather Bureau. Kanina hong alas 5 ng umaga kanila hong inilabas itong bulletin number 18. Mamaya pong alas 11 ng umaga ay muling maglalabas ng panibagong advisory at akin pong ibabahagi yan sa inyo mga kabalen, mga news streamer. Ayan. Opo, etong base po sa forecast, patuloy po ang paggalaw ni Nika sa direksyong Hilagang Kanluran, pakanluran patungong West Philippine Sea at inaasahan pong lalabas na, ayan, maraming salamat, ng Philippine Area of Responsibility within the next 12 hours. At pero meron pa rin ho tayong binabantayan na ibang mga weather conditions. And mga kabalan, i-zoom out ko para makikita natin yung ilan sa mga weather conditions. So, makibahagi po kayo sa ating talakayan. I-share po ninyo itong ating stream at
sama-sama ho tayong makibalita at makialam sa mga nangyayari po sa ating paligid, lalong-lalo na ho dito sa ating lalawigan sa Pampanga at sa buong Central Luzon. Ganyan din ho sa Kamaynilaan, yung mga nagtatrabaho patungong Maynila sa mga oras na ito. Speaking of Metro Manila, kung ikaw ay babiyahe sa oras na ito pong paalala ng ni Kuyang Justin at ng NLEX Corporation. Ito ay live ho mula sa NLEX. Yan mga kabalan. Ito po ay live traffic update mula po sa NLEX Corporation. Yan ho, inyong nakikita yung lagay ho ng trapiko. Dito muna tayo sa may gawing pinakaitaas sa first row mga kabalen, yung first box sa bandang left po. Ayan ho, northbound lane sa may Balintawak Toll Plaza. Ayan, maluwag po ang daloy ng trapiko. Kung ikay uwi ng Pampanga, nagagaling ng Maynila, ayan, walang masyadong pila. Actually, walang pila at all dyan sa Balintawak Toll Plaza northbound. Dito naman ho sa northbound din ng Valenzuela interchange, dyan ho sa gitna, sa itaas, nakikita ho ninyo ang daloy ng trapiko. Bagamat may volume, mabilis pa din po yung takbo ng mga sasakyan. Dito naman sa Mindanao Toll Plaza eastbound lane, ito mga kabalen, yung pa-exit patungong Visayas Avenue. Ayan po ang sitwasyon ng trapiko dyan. Dito sa may Kawayan Interchange Bridge, ito po sa may baba, left side, inyo pong nakikita sa mga oras na ito. Maluwag po ang daloy ng trapiko. At gayon din ito pong BOC Toll Plaza o yung Bukawi Toll Plaza northbound sa may gitna ho yan sa ibaba mga kabalen. Mga news streamer ay maluwag din ho ang daloy ng trapiko. At syempre, itong pinakadulo sa may San Fernando Interchange Bridge, dyan sa may tulay ho ng San Fernando. Ayan ho ang sitwasyon ng kalsada o ng North Luzon Expressway. Napakaluwag po mga kapatid. May mga nagsuspindi rin ho kasi ng klase. At ito po ay latest update mula po sa NLEX Corporation. Ito mga kabalen, ipapalabas ko lamang ito pong press briefing. Panoorin ho natin ito pong press briefing ng Pag-asa. Kanina pong alas 5 ng umaga. Yung pong latest mamayang alas 11. Pero ito po yung ipinalabas kaninang alas 5 ng umaga nito pong ating Weather Bureau. Panoorin ho natin upang magkaroon tayo ng gabay kung ano po yung magiging taya ng panahon ngayon pong araw na ito.
binabantayan na nasa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. So isa-isahin po natin sila ngayon. So una po, itong si Bagyong Nika na currently ay nasa loob pa rin po ng ating PAR. At unti-unti or possible within the next few hours ay papalabas na din po ito ng ating Area of Responsibility. Susunod naman po, itong si kakapasok lang na si Bagyong Ophel. Kaninang alas 3 po ng umaga ay pumasok po siya ng ating PAR bilang isang tropical storm na may international name na Usagi at binigyan din po natin ng local name na Ophel. And meron din po tayong binabantayan na bagyo na nasa labas naman ng ating Philippine Area of Responsibility, si tropical storm na may international name na Manyi. As of 3 a.m. po yung location niya ay nasa mahigit 2,800 kilometers silangan po ng southeastern Luzon. Kung makikita po natin dito sa ating latest na satellite images, isang bagyo lamang po yung currently na may direktang epekto sa ating bansa. Ito po si Bagyong Nika. At kung makikita po natin yung mga kaulapan po nitong Ophel at si Bagyong Manyi ay hindi pa po nakaka-apekto sa anong bahagi po ng ating bansa. So currently, ang main focus po natin sa ngayon ay yung dalawang bagyo na nasa loob po ng PAR. Yan po si Nika at si Ophel. Isa-isahin po natin yung mga detalye patungkol dito sa dalawang bagyo. So una po muna si Bagyong Nika. As of 4 a.m. po yung latest location niya ay nasa 185 kilometers west or kanluran ng Lawag City, Ilocos Norte at nananatili po siyang severe tropical storm na may taglay ng lakas ng hangin malapit sa gitna na 95 kilometers per hour, may pagbugso na umaabot ng 115 kilometers per hour at mabilis po yung kilos niya sa direksyong northwestward sa bilis na 30 kilometers per hour. Makikita po natin dito sa ating latest na satellite image, although yung sentro nitong si Bagyong Nika ay nasa karagatan or nasa may West Philippine Sea na, yung rain bands po nitong bagyo ay patuloy pa rin nakaka-apekto sa may bandang hilagang Luzon. So asahan pa rin po natin magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan over areas po ng Northern Luzon, kaya patuloy pong pinag-iingat yung ating mga kababayan dyan. So alamin naman po natin yung magiging pagkilos nitong Bagyong Nika sa mga susunod na araw. Ito naman po yung ating latest na track forecast as of 5 a.m. patungkol sa binabantayan po natin na si Bagyong Nika. Meron po tayo yung central track ng bagyo or magiging pagkilos nitong si Bagyong Nika sa mga susunod na araw. At meron din po tayo yung intensity forecast or yung kategorya or lakas ng bagyo na posible pong makaranasan itong lakas ng bagyo sa mga susunod na araw. So nakita po natin sa ating latest na track forecast na mananatili po siyang severe tropical storm category habang nasa loob ng PAR at maaari po siyang lumabas ng PAR mamaya or sa susunod na 12 oras. So for now po nakikita natin na unti-unti po niyang babaybayin yung area ng West Philippine Sea bilang isang tropical storm hanggang tuluyan po siyang humina bilang isang low pressure area dito po sa may southern portion ng mainland China. At kung makikita din po natin sa ating latest na forecast track, kung napapansin po natin yung area na shaded ng yellow, yan po yung radius ng bagyo or dyan po nakapaloob yung malalakas na hangin na dala po nitong si Bagyong Nika. Kaya naman kahit nasa karagatan na po yung sentro nitong si Bagyong Nika, ay nakapaloob pa rin yung ilang areas ng Northern Luzon sa radius ng bagyo, kaya maaasahan pa rin po yung malalakas na bugso ng hangin na dala po nitong Bagyong Nika. So dahil po dyan, patuloy pa rin pong nakataas yung signal number 1 sa may bahagi po or sa mga lalawigan ng Ilocos Norte, sa northern portion ng Ilocos Sur, northern portion ng Apayao, northern at western portions ng Abra, sa western portion ng Babuyan Islands at northwestern portion ng mainland Cagayan. So possible pa rin po yung malalakas na bugso ng hangin dadala po nitong si Bagyong Nika. Although nakikita po natin dahil mabilis po yung pagkilos nitong Bagyong Nika hanggang tuluyan pong lumabas siya ng PAR mamaya or sa susunod na 12 oras, possible na i-lift na po yung mga signals po yan within the day. Ito naman po yung severe winds or possible po na malalakas na bugso ng hangin na outside ng mga areas kung saan nakataas po yung tropical cyclone wind signal. So even though na lumalayo na po itong si Bagyong Nika, posible pa rin po yung malalakas na hangin na dala naman po nitong bagyo. So possible po ngayong araw magiging mahangin po yung panahon, may mga pabugso-bugsong mga hangin sa areas po ng Ilocos Sur, sa La Union, Pangasinan, Batanes, dyan po sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands, gayon din sa Isabela.
Ito naman po yung mga pag-ulan na posible pa rin pong dulot ng epekto ni Bagyong Nika. Kung nakita po natin sa ating latest na satellite image kanina, yung mga rain bands nitong bagyo ay patuloy pa rin nakaka-apekto sa may bahagi ng Hilagang Luzon. So for today po, asahan pa rin natin ang possible na moderate to heavy na mga pag-ulan. Yan ay 50 to 100 millimeters total rainfall for the next 24 hours sa areas ng Ilocos Norte, sa Cagayan kasama ang Babuyan Group of Islands, pati na rin sa Batanes. So patuloy pong pinag-iingat yung ating mga kabayan dahil ilang araw na din po tayo nakakaranas ng tuloy-tuloy na mga pag-ulan. So possible po na magpapatuloy pa rin yung mga areas na binabaha or possible pa rin po yung mga pagbaha, gayon din yung pagguho ng lupa. Pagdating naman po sa kalagayan ng ating karagatan, kung napansin po natin yung sentro nitong si Bagyong Nika ay nasa may west ng Ilocos provinces. So possible pa rin po yung maalon hanggang sa napakaalong karagatan sa may dagat baybayin ng Ilocos Norte at Ilocos Sur. So delikado pa rin pong pumalaot lalong-lalo na po yung ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat. So dapo naman po tayo dito sa isa pang bagyo na minomonitor po natin na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, nakakapasok lang na si Bagyong Ophel. So tropical storm po siya na may local name na Ophel. International name niya po ay Usagi. Ito po ay galing sa bansang Japan na ibig sabihin ay rabbit or kuneho. As of 4 a.m. po, ang location niya ay nasa 1,170 kilometers silangan ng southeastern Luzon at nagtataglay po ito ng lakas ng hangin ng 75 kilometers per hour malapit sa gitna, pagbugso na umaabot ng 90 kilometers per hour at kumikilos po west-northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. Gaya po ng nabanggit natin kanina, wala pa po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Yung mga kapal na kaulapan na dala po nitong si Ophel ay hindi pa po nakaka-apekto sa ating kapuluan. Pero dahil inaasahan po natin na patuloy pong lalapit itong si Bagyong Ophel sa ating kalupaan, unti-unti pa rin po natin mararanasan yung epekto nitong bagyo sa mga susunod na araw. Mainam po na paghandaan po natin yan, especially po sa areas ng Luzon na kung saan posible pong maranasan yung mga pag-ulan at malalakas na hangin na dala po nitong si Bagyong Ophel. So alamin po natin yung detalye or magiging pagkilos nitong bagyo sa mga susunod na araw. Ito po yung latest track forecast ni Bagyong Ophel as of 5 a.m. So meron po tayong central track ng bagyo or magiging pagkilos ng bagyo sa mga susunod na araw. Yung intensity forecast niya or lakas ng bagyo or category ng bagyo habang patuloy po niyang binabaybay yung silangang karagatan ng ating bansa dito sa loob ng ating PAR area at yung area na shaded ng yellow ay radius ng bagyo. So based po sa ating latest na track forecast, nakikita po natin na habang patuloy niyang binabaybay yung silangang karagatan po ng ating bansa, unti-unti po siyang lalakas, maaaring maging severe tropical storm at typhoon category. Pagdating naman po ng Wednesday, meron po din po tayong landfall scenario sa may bahagi naman ng northern Luzon, pagdating po yan ng Thursday afternoon or Thursday ng gabi. So nakikita po natin, itong area na shaded ng puti, yan po yung forecast confidence cone or forecast probability cone. Yan po yung areas na maaaring daanan pa rin ng sentro nitong bagyo sa mga susunod na araw. So hindi lamang po sa may area ng Northern Luzon ang possible landfall scenario din, possible din po sa may area ng Aurora. So nakapaloob po sila sa ating forecast confidence cone. So mainam po na minomonitor po natin yung magiging pagkilos nitong bagyo sa mga susunod na araw para makapaghanda po tayo in advance. Ito naman po yung malalakas na hangin na inaasahan po nating dulot na epekto nitong Bagyong Ophel sa mga susunod na araw. So even though yung radius ng bagyo, nakikita po natin na may kaliitan pa, so wala pa pong ibang anong bahagi ng ating bansa ang nakapaloob sa radius ng bagyo. Pero inaasahan po natin na dahil lalakas pa po siya, maaring lumawak pa po yan at ilang areas na po ng ating bansa ay mapapaloob sa signal warning sa mga susunod na araw. So for now po, nakikita natin na may posibilidad na makakaranas po tayo ng malalakas na bugso ng hangin habang papalapit po itong si Bagyong Ophel outside po yung areas na kung saan itataas yung mga tropical cyclone wind signals po natin. So tomorrow, maaari na po yung mga pabugso-bugsong hangin or mahangin na panahon sa Catanduanes. Pagdating naman po ng Thursday, mararanasan po yan sa Camarines Provinces, sa Batanes, sa Quezon, gayon din sa northern portions ng Catanduanes.
Pagdating naman po ng Biyernes, maaari din po maranasan yung mga pabugso-bugsong hangin sa Isabela at sa northern portion ng Aurora. So review lang po natin yung ating track. Nakikita po natin na magiging mabilis yung pagkilos nitong bagyo. So nakikita po natin na dahil mabilis yung pagkilos nitong bagyo at may possibility na lumawak po yung radius nitong bagyo kung saan mararanasan po yung malalakas na hangin na dala nitong si Bagyong Ophel, maaaring magtaas na po tayo ng wind signal number 1 sa areas po ng Cagayan Valley, kung hindi sa areas din po ng Aurora mamayang gabi po or bukas ng madaling araw. Dahil yung wind signal number 1 winds po natin ay may warning lead time po tayo na 36 hours. Ibig sabihin sa susunod na 36 hours ay unti-unti na po natin mararanasan yung malalakas na bugso ng hangin na dala po nitong si Bagyong Ophel. Ito naman po yung heavy rainfall outlook natin sa mga susunod na araw, dulot naman na epekto nitong si Bagyong Ophel. So nakikita po natin, dahil doon sa track forecast, napansin po natin may landfall scenario po tayo sa may bahagi ng Hilagang Luzon. Makakaranas po ng malalakas mga pagulan starting Thursday po yan sa may bahagi ng Cagayan, sa Isabela, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, at moderate to heavy naman po ng mga pagulan sa Apayao at Kalinga. So hindi pa po tapos yung areas po na dinaanan ni Bagyong Nika ay makakaranas pa rin po ng malalakas mga pagulan sa mga susunod na araw. So patuloy pong pinag-iingat yung ating mga kabayan dahil overly saturated na po yung mga kalupaan po natin dyan. Mataas po yung posibilidad mga pagbaha at pati na rin yung mga pagbuho ng lupa. Para manatili po tayong updated, monitor lamang po yung mga forecasts at yung mga updates po na nilalabas natin sa pamamagitan ng ating mga social media accounts, pati rin po ang aming website, pag-asa.ust.gov.ph. Balen, inyo pong napanood itong press briefing ng Pag-asa kanina hong alas 5 pero mamayang alas 11:30 ayan. Muling magkakaroon po yan ng panibagong update. At tumutok lamang follow lamang ho sa ating Facebook page, CLTV 36 News, at dito ho sa ating news streaming para sa tuloy-tuloy na impormasyon. Opo, kaugnay ho nitong mga bagyong binabantayan ho natin. Itong si Nika, si Ophel at si Pepito. Oo. Pepito pa naman din, yung kapangalan pa ho ng aso ko, mga kababalin. Itong Pepito, itong bagyong Pepito, itong paparating na bagyo. Opo. Announcement muna ho tayo sa ilang mga kaganapan dito po sa ating bayan. Ito po, nag-cut depo, kababalin. Babasahin to isa-isa. Ito pong mga aktibidad na mangyayari po dito sa Lanaval de Bacolor. Opo, exciting yan. At syempre, hindi po
Hindi nyo po mamimiss yung event na yan dahil syempre tuloy-tuloy din po makikisaya ang CLTV 36 dyan. Ihahatid po namin sa inyo yung ibang mga kaganapan, yung mga highlights na dapat ho ninyong makalaman at makita dito po sa Lanaval de Bacolor, 2024. Ito po yung mga upcoming activities. At babasahin ko ang inyong lingkod sa November 13, Kabalen, magkakaroon po ng Dulce Prenda cooking demonstration with Atsing Lilian Borromeo. Marapat niya po yan kay munisipyo na ning Bacolod. Alas 2 na po ning Gatpanapon, November 13. Opo, bukas yan, Kabalen. Elbentaya po, At pakiyabeta mo po king itong masanting aktibidad ngayon. Dakal kasi Belwan king makanyan, Kabalen. Hindi pong isipan mo, at si Lilian, si culinary icon, historian, food historian. At nung turo na kang magluto, opo, kanya man garakal mo abalo, kamo makapangan man yaman, dakal ka pa balo. Aluaya naman itang balo may history, tang kakanan mo, balo yun. Basta tingnan po kahit experience, November 14 at namang Zumba Marathon King Municipal Grounds, alas 5 po yan ng Gatpanapon. O ito kay batsi pong mengan, kinabukasan, o ito mag-Zumba ta naman, bata pong mipagpag-arapin, Kabalen. Opo, at November 15, ay exciting niya po kay San Guillermo Church, alas 7 nga ba, November 15, atin pong pamamuklat na nitang Bacolor Agro-Food Trade Fair. O yan mga Kabalen, dito pong bisang munta. Opo, ito yung mga nais dumayo sa may San Guillermo Church. Yun pong simbahan dyan sa may Bacolor, Pampanga. Isakto ninyo dahil ngayong weekend may mga kaganapan. Yung Lanaval de Bacolor, ito yung pista, na mga nag-aalog ko po, Pagong Birake. Opo, panagkataya po. November 15, magbubukas, bibuklat niya po ining trade fair. Anong ka rin nakilaburing ng produktong agrikultural, ang pong pamangan. Ay, kasaya ko alas 7 na po ni Ngabag, kay November 15. Happy na po yung opening yan. Yes, alas 7 na po ning Abak, kasabi niya po, kita nga pamamuklat ning Agro Food Trade Fair, ini pong Makatapak Festival. Baluta naman, hapin po initang magprosesyon la, ito pong yatang sasalpaltaya, na Makatapak la po, Kabalen, at nakabang mga dila po, maglalakad la po. Masating niya pong experience mo naman yun, at metong niya po karing tradisyon talaga, keti cooking Balen Bacolod. Hindi pong November 15, alas 3 naman ng Gatpanapon, marapat siya po ining street dancing. O yan Kabalen. Okay, magbalik na po si Bayo kay TV kanini. Maka-live na po si Bayo kay TV. O ini, Elbenya naman po kay TV. Kaya pong maka-tune in kay television. Welcome back po kay katamong news streaming. Okay? Welcome back kay katamong news streaming. Kalupa na po ni mabanggitan ko ay Kabalen. Dadake ko po kay kayo dening mialiwang aktibidades kaya be po kini king pamagselebra ning Lanaval de Bacolor 2024. Opo, mag-umpisala po bukas din. O hindi at tuna ko ketang yan, magbalik ta na po kay television. Pasibaywan ken karen po ngay kanang news streamer makatutok kay katamo. Emo ken Facebook, emo ken YouTube, pati ken television na ba kahit saan. Anytime, anywhere, yan talaga yung CLTV 36. So, ito po, pamalita nila po, panagkat niya po ining Lanaval de Bacolor. Balikan kayo po, ita pong alas 3, November 15. So, sa umaga po, magkakaroon ng pagbubukas nitong Bacolor Agro Food and Trade Fair. Susundan ho ng Makatapak Festival, kasabay ho ng Makatapak Festival at yung street dancing alas 3 ng hapon dyan po sa Paglimbunan Road sa Barangay Kabambangan. At meron din pong free dance interpretation sa may San Guillermo, alas 6 huyan ng gabi. Ayan mga Kabalen. Tapos alas 6 di
sa November 16, alas 7 po ng umaga, o Sabado yan, alas 7 po ni Ngabak, makabuklat na yan po pasibayo, ita pong Agro and Food Trade Fair, ken po pisamban na San Guillermo, kita pong harap na ang San Guillermo Church Grounds. Pangaras na po ning alas 6 ng Bengi, marapat siya po ining makisaya, mamanerak at magmanda tamo Bacolor, a night of music and fun. Opo, kanya pong harap na po ning munisipyo, marapat yan kabalen, ba't po, ining kaya katamong yan kaya katamo pong aluwa pang aktibidades. Ini pong November 17, alas 6:30 na ning abak, marapat siya po ining Pialong Bacolod. Kani pong bakante lote, shipping na po ning Ricardo P. Rodriguez Memorial Hospital. Opo kabalen. Apin po yung Pialong Bacolod. At alas 7 na ning abak naman, yan pong again, ongoing po yung trade fair, Bacolor Agro Food and Trade Fair. At pangaras na po ning alas 6:30 na ning Bengi, api naman po yung Lanabal de Bacolor procession, o ito pong procession para po kayong kapag celebraan na ning kapiesta ning Lanabal, okay, di po kayong Bacolod. Apin po rin deng mialiwang aktibidades kabalen, at makapost niya naman po ini kayong Facebook page na ning CLTV 36. Bahan pong kanita updated tamong para pareho kani pong masayang piyesta ngayon at mo masaya makabaldugan at syempre po retang sablang sa salpantaya mo naman sigurado miyagom la po keng pamikatago na ini ken pong Balen Bacolod. Opo, at gani pa mo payabot tayong kaya katamong puge gani pong lokal na kapanibalanan ning Bacolod para po kayong mag-organisa mo naman kening may sabing kapiestan ngayon kayong panimuna na pong Mayor Eduardo Dimandato. Opo kabalen, I love you all. Ampo po Vice Mayor Ron Dungka Kambeda po Reng SB members. O yan Mayor Diman, kumusta ko po? Kumusta po Vice Mayor Ron, kumusta po? At Reng katamong SB members ken po king Balen na po ning Bacolod. Tuloy-tuloy po yung kaya katamang programa ken king Facebook at po king YouTube. Bago sa pota po ken Punte TV, mayari po ng alas 11 na ning abak kabalen.
Inibu kabalen. Marapat niya naman po ining UCLAA semifinals. Opo, malaos na po ining laban dareng Davsu kontra NEUST. Mga kababayan, ano? Panoorin ho natin sa darating na Sabado alas 8 ng umaga. Ito pong paghaharap ng Don Honorio Ventura State University kontra po sa Nueva Ecija University of Science and Technology. Ganap na alas 8 po yan ng umaga para po sa semifinals ng UCLAA Invitational Tournament 2024. At pagdating naman ho ng alas 10 ng umaga, ito Angeles University Foundation kontra Holy Angel University. Battle of Angeles pala to, mga kabalen. Sino yung mas angat na anghel ang maglalaban ho sa pagdating ho ng alas 10 ng umaga. Mapapanood ho ninyo yan live dito po sa CLTV 36. Mga kabalen, alas 8 po ng umaga sa Sabado, November 16, Davsu kontra NEUST. Pagdating ng alas 10 ng umaga, AUF kontra Holy Angel University. Saan tingalaban yan, Siyempre ho, mga kabalen, yan po handog po sa atin ng UCLAA. Shout out po kay Sir Hill Cortez. Maraming salamat, Sir Hill, sa patuloy na pagtitiwala sa CLTV 36 para po maabot natin yung ating mga kababayan at higit na ma-promote ho yung sports, at yung basketball at yung active lifestyle para ho sa mga kabataan, lalong-lalo na ho dito sa mga future ballers natin na alam naman ho natin napakarami na pwedeng liga na pwedeng puntahan ngayon, at napakarami na pong opportunity na pwedeng salihan ito pong mga manlalaro ng basketball. Yes, mga kabalen, habang hinahanap ko lang isa. Speaking of basketball, ito, gaya nga nung binabanggit ko, hindi pa tapos ito. Papakita natin yung schedule ng final. So, dahil magtutuloy-tuloy yan. Pagdating ho ng hapon, yan din ho ang laban. So, ito po yung schedule, mga kabalen. So, ito po yung unang bracket. Davsu versus NEUST. Tapos, AUF kontra HAW sa alas 10 ng umaga. Pagdating po ng alas 2, battle for third po tayo. Okay? So, yung natalo po doon sa first game, maghaharap po o makakalaban yung matatalo doon sa second game. So, kung sino yung matalo sa Davsu at NEUST, makakalaban niya yung matatalo naman sa laban ho ng AUF at ng Holy Angel University. And then, pagdating naman ho ng alas 4 ng hapon, yung mananalo doon ho sa dalawang laban na yon, sila ho ang maghaharap para po sa championship. Ito pong UCLAA Invitational Tournament 2024. Ayan. I-comment nyo na, suportahan ho ninyo ang inyong team, at makisali ho dito sa ating discussion. Masayang ganito, basketball. Speaking of basketball, ayan. Yung sinasabi ko, basketball. Opo, speaking of basketball, mga kabalen, yung venue ho pala nitong UCLAA, dyan pa din ho sa may Davsu Gymnasium. At lahat po ng games, maging ang awarding ceremony, ay mapapanood sa Smart Sports, syempre sa CLTV 36 at sa UCLAA Facebook page. Ang sarap manood sa TV niya, malaki yung screen, tapos manood ka ng basketball. Yes. Di ba? Speaking of basketball, parang kagabi lang ho, mga kabalen. Ito, sports update muna tayo. Ayan. Siyempre, congratulations ho sa Pampanga Giant Lanterns. Palakpakan ho natin yung Pampanga Giant Lanterns. So,
Ito po tinaguriang hari po ng Norte, Pampanga Giant Lanterns. So, matapos pong talunin, ito pong koponan ng San Juan Knights. Sa score na 81-73. Ito pong San Juan, sila ho yung number 1 team dito po sa North Division. Pero gayon pa man, hindi po nagpatinag ang defending champion ng Pampanga Giant Lanterns. Nakita naman ho natin kung paano nila ipinabalas ang kanilang husay. Lalong-lalo na ho itong aking si Tokayo. Oo, big man. Justin Baltasar. Oo, Tokayo. Congratulations. At syempre, congratulations din kay Governor Coach Dennis Pineda at sa team owner AG Gonzalez. Ito, ang aking si Tokayo, sinasabi ko, mga kabalin. Isipin mo, umiscore 24 points, 18 rebounds, at 9 offensive rebound. Doon sa 18 hong yun, 9 ho doon, offensive rebound. Napakalakas. Double-double night para sa ating reigning MVP, Justin Baltasar, ang pride of Mabalacat City, Pampanga. Kabyas na po. Detang yung footworks ni Baltasar, grabe mga kabalin. Yung up and under move niya doon sa paint, sa ilalim ho ng court. Kahit itong veterano, mahusay na manlalaro, Reynel Hognatan ng San Juan Knights, sa experience ho niya ni Tito Reynel, ika nga, gagawang iwas-iwas ni Justin Baltasar. Iba si Baldi, mga kabalin, nakita niyo yung footworks. That's genius. Idol talaga. Ang galing talaga ni Justin Baltasar. Wala nga nang biro, mga kabalin. Hindi naman gagawain ng 24 points. Kung wala siyang maraming tricks sa kanyang bag. Makita naman ho natin yung kanyang mga footworks, up and under move. Again, congratulations sa Pampanga Giant Lanterns. Hihintayin ho nila kung sino yung mananalo sa pagkaharap po ditong Batangas at Quezon sa South Division naman ng MPBL para po sa championship na magaganap naman sa Dubai. Yan ho, mga kabalin. Muli pagbati at congratulations sa Pampanga Giant Lanterns. Time check ho tayo, alas 11:07 na ng umaga. Kabayan, magpapaalam muna ho ang inyong lingkod. At mamayang alauna, magbabalik ho tayo. Magsistream ulit tayo. Dito pong ibang mga update pa at informasyon na dapat ho nating malaman. Kukul ho dito sa ating lugar. May mga binabantayan ho tayong balita. Abangan niyo lamang ho at tumutok sa CLTV 36 News. Mamayang alas 6 po, magkita-kita tayong muli. O alas 5. Alas 5 po ng hapon live dito sa Facebook at sa YouTube. At alas 9 ng gabi naman sa telebisyon. Opo, POV
ang pinakabagong news program ng CLTV 36. Muli po, samahan niyo ako bukas 10:15 ng umaga para po sa ating news streaming sa telebisyon at syempre sa Facebook. Tuloy-tuloy naman ho tayo. I-follow lamang itong mga hashtag para manatiling updated. Ito po ang news stream at ako po ang inyong news streamer Justin Dizon. Pansamantalang magpapaalam muna ho. Maraming salamat. Ingat po tayo.